So hello guys, magandang araw sa inyong lahat. At ang experiment natin ngayon is about multi-vibrators and the SR flip-flop. So bali, ang gagawin natin sa ngayong video ay mag-simulate tayo ng circuit, which is itong flip-flop na ito. Dalawing i-simulate natin guys, then gagawin natin yung truth table. Ito, tsaka ito. Ay hindi, ito guys. Tapos ito yung truth table na kompletuhin natin, and next yung ito, dalawa. So bali dalawa yung gagawin nating simulation. So syempre yung gagamitin nating app is yung Logas app. So ito yun guys. Yan. Yan nakikita nyo sa screen. So umpisahan na natin. So ang una nating gagawin ay ito guys. And so apat na NAND gate. Apat na NAND gate. And so guys, din apat din na output dito guys, apat na output para sa in1 hanggang in4. So lagay tayo ng output and green. Then next is dalawang switch. Ito guys, dalawang switch para sa S tsaka R. Add tayo ng input toggle switch. So ayan guys, kakonek na natin sila. So yung in 4 is nakakonect siya sa pin 3 ay pin 8 ito guys, pin 8. Yan. Then next is nakakonect dito si pin 13. So connect natin dito si pin 13. Then next si pin 9 is nakakonect siya, ay connect muna natin tong pin 3 dito sa pin 11. Ayan guys. Then next is si pin 12 is nakakonect dito sa pin 3. Ayan. Tapos si pin 9 is nakakonect dito sa pin 11. So ayan guys. Then next is si pin 10 is nakakonect siya sa pin 6. Then next is si pin 4 tsaka si pin 5 is magkakonect. Pin 4 tsaka si pin 5 nakakonect siya sa toggle switch. Yan. Ganun din dito sa pin 1 tsaka sa pin 2. Connect natin. Okay. Then next is si in 1 is nakakonect siya sa dito sa input natin sa D1. Tapos next si in 2 is nakakonect siya dito. Ayan guys. And so try natin i-simulate. And so guys, kung napapansin nyo guys, ito nagbi-blink yung in 3 tsaka in 4 natin. So meaning nagkaroon sila ng output. So try natin tong truth table na to. So dahil naka 0 siya, yung in 3 tsaka in 4 is nagkaroon ng output. So 1 dito.
Then dito is si 0, 0. Then next is 0 tsaka 1. Try natin si D2. Lagyan natin na input. Yan. So guys, bali ang nagkaroon lang ng output is si in 2 tsaka si in 4. So off natin ulit. Yun. So guys, sa kanina pala pag 0, 0 hindi siya mag-blink. So ang may output lang pala rito sa 0, 0 is si in 4. Then sa 0, 1 si in 2 tsaka si in 4. Then sa dito sa 1, 0 tayo natin 1 si D1. Then si input 1 tsaka si input 3 nagkaroon ng output. Then si input 2 si in 2 tsaka si in 4 is wala. Then next try natin silang iwan pareho. Yun. So guys, lahat sila may output. So bali next dito na tayo sa pangalawang circuit. So ang i-buy lang natin dito ay ito guys. So bali magdadagdag lang tayo ng isa pang ng switch. Then tanggalin ko rin natin to. Saka ito. Yan. So pag-connectin natin sila dito. Yan. Mapapansin nyo guys, magkakonect na sila. Oops. And so guys, bali 5 na ang magiging ano natin dito. So ito na magiging si in 5 to guys, nasa gitna. So lagyan natin isa pang output. Itong yellow, yan. Lagyan natin dito siya sa yan. So siya yung in 5 guys. Yan. So next is yan na ulit natin. Simulate. So play natin. So guys, sa unang pag-on natin is nagbi-blink-blink talaga yung in 3 tsaka in 4. So bali dito ang magiging try natin itong 0 tsaka 1 si D2. Ay, ito pala guys, yan. So bali umilaw si in umilaw si in 2 pag naka-open si D2. Then next is try naman natin si D. Ito guys, si D ano. Try natin si D1 yung naka-on. Yun, so nagbi-blink-blink pa rin siya guys. Then ang naka-open is yung ang nagkaroon ng output is yung in 1. Then try natin sila try natin dito si D3 is naka 1. Yun, so guys, bali nagkaroon lang ng output is si in 1, si in 5 tsaka si in 3. Ito guys, si in 3. So yun, next is try natin naman 0 si 3. So yun guys, kung napapansin nyo na wala na yung link nya. Then next is try natin si D2. Tapos si yun, so si D2
ang nagkaroon lang ng output ay si in 2 tsaka si in 3. So yun, next is try natin tong 0 1 then D3 is 1. And so ang meron lang is in 5, si in 5 tsaka si in 5, in 2 tsaka in 4. So then try natin sila ito 1 1 natin si D1 tsaka D2. Yun, so bali yung naka-on lang is si in 1, in 2 tsaka si in 4. So try natin i-on silang lahat. Yun. Yan, so guys, nagkaroon sila ng output lahat. So yun lang guys para sa araw na ito. I hope may natutunan kayo about sa flip-flop. Thank you guys.